Welcome to the program. Thank you. Good evening. Halimbawa lamang ito, sa mga kaibigan natin na hindi pa masyadong nakakakilala kay Victor, kung ipapakilala mo siya, paano mo gagawin? Sige nga. Mga kapamilya, ang heartthrob ng mga puyat, Victor. Pwede. Pero Victor, doon again sa mga hindi pa nakakaalam na meron kang ibang ginagawa sa labas ng O-Shopping. Susulat din po ako dito sa ABS sa Buwing Bulilit, sa iWant. Did you write for Showtime? I wrote for Showtime also. You did, di ba? Basta stand-up comedy rin ako with Comedy Manila. Ano ba ang pagkakaiba ng ginagawa niyong stand-up comedy sa aming napapanood sa mga comedy bars? More of observation, kwentuhan lang. Daily life, ganun. You join international contests. Mm-mm. Hong Kong, yun, talo ko dun, sumali ako eh. Sumali ka nga sa Hong Kong? Sumali ako dun, Twitter boy. Okay, another interesting story is, you come from a family of lawyers, doctors. Your dad is a surgeon, tama ba? Surgeon. Your mom? Yung mom ko, pareho silang cancer doctor actually. Mm-hmm. Mom ko, pediatrician, hematologist. Tapos yung kuya ko is a doctor, my brother is an attorney. Tapos yung youngest naman naming sister is master's in psychology. Samantala, ikaw? Nagbebenta po ako ng mga kawali. Heartthrob ka nga! Heartthrob ako nga. Okay naman yun. Meron bang pagkakapareho yung inyong sense of humor, Song? Recently, may pinost siya. And something I learned also from him. Mga kapamilya, nandito po tayo ngayon sa isa sa mga wonders ng Philippines, ang Leaning Tower of Poste. Pagka ganun niya, poste nga ng parang ng kuryente, pero nakaganun. Okay. Tapos na-realize ko, ang ganda kasi he's using his comedy, his talent, to spread awareness na sana inayos na ng mga taong kinauukulan. May paraan pala na pwede mong i-aware yung mga tao, yung audience mo, without hurting anyone. Tama. Are you single? Single dito, boy. Talagang mabilis yung sagot mo. Single. Unahan ko na rin, single din po. Para. Oo nga eh, no?